first huli. Pakinggan nyo ba yun? Kumakalampag ng aking timba. Nakarami ako isang huli. Gagawin ko siyang fishball. Napalis na ako. Ang laki ko lang nakarara. Guys, mahal na herring guys. Guys, sinatawanan ako ng dalawang yung dalawang kanina nung hindi ako nakakahuli. Tapos ngayon, nung nakakahuli ako, pinitignan naman nila ako. Chicken! Gagawin ko tong bola-bola. Fishball ba sa English? Bola-bola sa Tagalog. Magandang tayo guys. May taas po. Dami hiring guys. May tatlong huli na kami guys na hiring. Shoutout guys dun sa mga nanonood sa akin at sumusuporta kay Book Inshore Fishing, kay Kuya Rodrigo Soriestre at Kuya Soriestre sa pag-share ng video ko. Maraming salamat sa inyong dalawa sa suporta, sa pag-share ninyo. Maraming salamat talaga. Na-appreciate ko sa talaga siya. Maraming salamat po kay John Michael Montejo, kay Kuya George Montejo, puro Montejo po ngayon sila ang i-mention ko, kay Ate Pearly, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga gustong magpa-shoutout dyan, mag-comment lang kayo dito sa video ko na to at i-shoutout ko kayo sa susunod na vlogs ko. Thank you!